Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B.
Mamaya pa tamo po, manalangin tamo. Malugod, mapagpalang kaya kami ngigpa. Igpangin ng pinanditay ti pasibaya po miras na naman po yung kekeng pamanyamba ang pong pamipuri kaya kangin ngabak. Diyos ko sana po manap may pong panimunan yung balang metong kaya kami ngini ngabak iti. Diyos ko ngini pong mag-aral kami. Kimbiyanan po ng eskwelahan sa po Diyos ko. Ganap may pong panimunan ng balang metong kaya kami. Ita pong kaya kang kayo pa yan. Kaya sa pong mag-ari ka rin kaya kayang balang puso ang pong kaisipan bang kanita Diyos ko. Kaya po magkamali. Ipahangin nga ba kayo ti pasalamatan da ka po kalanganggang kapupusan, kabalasang igpaking pagkalub mong biyaya kaya kami. Ang pong pagkabiye. Sa po Diyos ko, tulutan mo ang nga ba kayo ti Diyos ko. Dakal pong salamat. Igpamiras kaya nga pong kapayapan kaya ni Santuario nga iti pong kaya kampi panuwanan. Igpadakal pong salamat. Diyos ko, ngayon nga ba kayo ti sa po igpa. Ikasapo yung parating maglulang karingkikang balang puso ang pong kaisipan ban kanita Diyos ko. Kaya po malaring babalatong tutuki kagulutan mo. Ipangin nga ba kayo ti Diyos ko? Nung ninuman sa po Diyos ko kaya kami, ingat pong bitbitakin na ng pong kapanandaman sa po Diyos ko. Bendesyonan mo kaya nga po. Katang mapagpala mong gamat. Mating upayang Diyos ko ita pong kasangkanan, pakarin kikeng balang sarili, Diyos ko ya po manatili. Ipangin pong oras sa iti Diyos ko. Panalangin niya naman po kaya kang pong pakisabing may. Kaya kang kayo pa yan. Diyos ko sa po mga niya niyang ayabating kayang sarili, karing tinggap na pong tungkulan, kaya kayo pa. At sa po Diyos ko, itang kaya kang pangakong Espiritu Santo, banya pong turuan pong tumayid ngayon nga banorugong libalita, ding mayap yung pong gawan, kasulong na ning kayang kasalpantayanan. Ipahadakal pong salamat ngayon oras sa iti Diyos ko. Minupugisa ng saliyasa yan, sambil, din balang lalaman na puring kayang balang puso, ang pong kaisipan, ipay kabalo mula. Ikpay na puri rin kaya kayang dalangin kaya kampong sa mo Diyos ko sa putanggapan mula. At makanyan minimang pong tanggapan, itang malmong bendesyon ng pong pamipalaking lagyon ng Yesus sa kayang tagapagligtas. Ipapamiritan mingan po kaya kayong sabla magpakapilan man. Iyan na sa po.
Sadya kayo. At pasilame karing balang tungkulan niyo. Uling eyo balo ing pamanyatang na ningal do ning marawak karing balang biyayo. Uling alang makibalo nung kapilan niya datang ing mapanako. Kinguli na ni tangke kayong pamangilala, pangatayid, king banal lanuan, nuan kayo, ikong sablang, tinanggap, kareti nga mano na, ampon darapat, king banal ng kaboryan. Uling king aldo datang, king ulinaning kaya kayong kapagsadyan, tanggapan niyo, itang lagyong kaligtasan. Ingkalang, ampon itang lugod, kaya kayuyang pagimbutan, king oras sa iti. Minsan pa, pasibayo, mitipon-tipon kayo, may ugne kayo. Kinguli na ning metong yung panandam. Metong mo ingke kayong pangayawos. Metong akapagnasan. Ing sabla. Ing imbutande. Ing biye alanganggan. Sablang dinalong, dinatang, linakad, king lunduyan na iti. Dakala salamat kay kong sablang, mig kapilit, ami talaga, king aldo ning sabati. Ing Diyos, binayang tutula, kareting ating tune, ati yung sasamba, king sablang katutuan, ampon. Sablang kabanalan. Ing Diyos, alang tuknang, yayagyagana, ing balang ke kayong panandam. Kinguli na ning ke kayong kasalpantayanan, ampon ning ati yung kabyasnan, amiyapse banal yung harapan. Deti, ilaring gabi, amalyari at magsilbing guyabnan niyo. Banting upayang, lalo kayong magtibe, lalo kayong migising, karing sablang dapat amayap. Tuluta na saning mayupayang ginong. Ing laluning ibalabal, karing sablang anak ng ati yung lalakad, king lagyuning nuwan. Ibalabal ne ing wagas ng kabyasnan, ampon kalam. Di na ng sikanan ampong puwersa, ingati yung mamitbit kainan.
bangking pangatsuyo, mirinan kapasnawan, ampon kapayapan, ingbalang ke kayong kasarilinan. Lipat na ningati yung panahon, amaselan, ampon panandamaning tao, ing sablang kasakitan, dapat manatiling ating tibayan, kingke kayong kasalpantayanan. Uling kabalwan yung, nuwan niya ingati yung makapangilala, kingamano ng Diyos. Dapat, mas maigit lang nuwan, det ang ati yung tinanggap. At darapat, karing banal ng kaburihan. Uli na pablasang, king pamipasakop na, king lagyuning nuwan, ati yung mayayakit ing lagyong kapibabatan. Maging maisip la at maging maingat la, karing-karelang balang panggalo. Yayam-yamanda ing nanumang kabyasnan ayati yung karelang nga tatanggap. Uling balura, ing Diyos makisan metong ya, karet ang ati yung anak ng makisan metong mo naman, king kayang kayo pa yan. Pablasang, ding kabyasnan ganap lang, banintawong mag-aral at manalastas siya. At iti, yamalyaring malili. Kinguli na niti, lumapit ko king Diyos, ayating tapat apamanisi. Baning Diyos, lapitan na kayo naman, ning wagas ng kalam, ampon pamipatawad na kekongan. Lumapit ko king Diyos, ayating tapat apamanisi, karing kaya kayong sablang kakulangan, ampon kasalanan. Banking aldo datang, itang kaya kayong kapagnasan, kaya kayo yang tanggapan. Kinguli na niti, anti mo ingke kayong makalapag ak kapag-aralan. Miyan tulad na ko sana kareting 5 dalagang alang bakas. Akasalanan. Kinguli na nitang karelang ati yung matibe apamanyal pantaya king lagyuning Ginoo. Manatiling atin lang kapibabatan. Maging maiisip la, maging maingat la, karing-karelang balang panggalo. Mapagsadyala at mapaglamela. Banong datang man, ing oras, apamanyatang nanitang Ginoo. Ganap lang makasadya at ing Diyos tumulaya karela. Uling ing Ginoo, kakilala na la, detang tune at alasuyo na. Dapat, kayo sana miyan tulad karetang 5 dalaga. Alang kabyasnan, alang kapagsadyan, at meging maisip, alang kaingatan, king karelang pamanggalo.
Di natanging oras at ingginong. Maninton niyang kapagsadyan. Nanoy ingati yung mebatyo. Miyalang kabaldugan, ingkarelang gagawan. Sakali, di natanging panahon, panintunan de, katuklak king kayang pasbulan. Dapot nga naninggino, may kibat ya karela, ninuwi kayo, era kayo kakilala. Makanyan mo naman ingkabilyan ng balang metong ke kayo. Nung kilalanan nyo la, pag-aralan, pamintuan, ding sabla ng kautusan. Ing Diyos man, kakilala na, ing balang daraptan nyo. Kinguli na niti, masakit man ing panahon, at maselan man ing kasalukuyan. Dapat, mapibabata kayo. Maging maisip kayo. Maging mapaningat kayo. Uling iti kaparalanan nening ginubaning tao. Lubos yang migising. Lubos yang magaral. Ampon pasakop. Karing sabla ng kautusan. Dapat, ninuman ing tinanggap karing sabla ng ngaman. Iti eyu beberuan. Nune, ganap yung patutuwanan, kinguli na ning mayap yung pamanyapan. King paman ng gapyo, king lagyo ning ginu, iti ginuyang mapangalalo. E naburi ingating kayong aliwang giginuan, bukod mo keya. Nung may kisan metong kayo, king ginuta mong Yeso Kristo, minarapat mo ang pong matulad ing tao tukiya. Karing sablang mayap, karing sablang katutuan. Baning Diyos, ganap ya naman, makisan metong kekongan. Kinguli na niti, ngening linakad kayo, marayot malapit, iti misasan metong kayo. Nung nanuman, ing mayap yung kapagnasan, ing Diyos iti panuanane kilagyuning nawan. Ngening di natangya, ing oras, ning ke kayong metong apengaring babay. Ayat nang iniking aliwang biye. Dapot ing katutuan, iti metong ya kareting ating matibe apamanyal pantaya. Metong ya kareting ati yung megpasimula. Kingke kayong kasalpantayanan. Waman, kingati yung pamanggulot na ketis sulip. Dapot, king talwing ngaldo ning kayang biye. Meging tula, ingati yung mebatyo. Tula ing kayang bibit-bitan uli na pablasang.
ing mabilog ng pamilya, ang gaking talwing pangisnawa na iti sinadsad At metong yang meging ulirang pengari, lipat na ning ati yung dakal apagsubok adinalan. Dapat may natili yang ating tibayan, kingke kayong kasalpantayanan. Lipat na nitangati yung kasakitan. Dapat ngining tula ing kayang kabilyan. Kinguli na niti, ipanalangin nyo ring kapatid yung atsuna kingaliwang biye. Waman ing karelang pamaglako, pamanggulot, lalam na ni tingaldo. Tangi 10 lungkot, ingati yung mebacho. Dapat lipat na ning karelang pamanyuno, pamagsadya, ng alasa ng kukwanan. Magingin kayong piling kasangkapan, ang matuwang tuburan. Ipanalangin niya king Diyos, hindi na ni pangsikanan. Puwersa, king kayang kabilyan. Bang datang itangal do, ing Diyos mulit na yung gamitan. King kayang katungkulan. Magingin kayong balang kasarilinan. Ing lalo kayong maningat, uli na pablasang, ingati yung sakit kapanandaman adurugang babo niting yato. Iti ganap ya pang lalakad. Maninto niyang may na. Pakikwanan niyo lalo na rin kayong mayintang ngayanak. Ing maging maingat kayo. Uli nga lang makibalong metong man kayong nung kapilan niya datang. Ingati yung mapanako. Nuwan kayo, ikayong ating ganap, ay ating kapagsadyan. Ating ganap, apamaminto king lagyuning nuwan. Kinguli na niti, ing panahon yu, iti ay ganap normal. Nung mapaliman, ingati yung daramdaman yung panahon nyo, dapat kingaliwang panig naning lugar. Iti babyay yang uran at ganap yang maminsala. Dapat ikaw sablang anak ng Diyos, aganap ayating tapat, apamanuparan. Nanong takot yung nanging balang dapat iti mabiyela at ing Diyos mabiyaya kayo. Ipanalangin niyo king Diyos, ayayo na sana aranasan pa ing pasiba yung galgalya ing labwad. Ayausan yung lindol. At nung iti datang man,
maging mayan na sang dumalan lumabas, kingke kayong kabilya. E kayo tutok ng king pamanyawad. Ing balang karalungan yung iti laluyang ke kayong patibayan. Gawan niya yung kambilan, ing matibe pamanalangin, matibe pamanyalpantaya, king metong adios. Ingating kayong ganap, apamag sadya, ating kayong ganap, apamanisip, pamaningat, karing sablang ke kayong daraptan. Ing sablang kabiasnan, itidinan yung katawan, paulagan yu ampon pakamalan, ing balang biye ami param kekongan. Banten yu ing balang dapat, ing balang kasarilinan. Baning Diyos, ganap yang makisan metong kekong sablang ati yung tunay talasuyo na ningkin. Kinguli na niti, dakal pang kabyasnan, ingati yung miyapse banal yung harapan. Ela sana maging alang kabaldugan, ingke kayong pangatsyo, nune di na nyong ulaga, di na nyong pakinabang, pakamalan, ingke kayong kapagalan. King huli na niti, ingalang tuknang apanabilin, mapanalangin, maging matibe, mi babata. Mi kakalugod kayo, mi papanyaw kayo. Mi sasanmetong kayo, ketang ikasulong na, ning balang metong at makanyan mo naman, ning ke kayong kasalpantayanan. Deti ilang kabyasnan, amalyari yung isimpan, karengke kayong dapukanan. Patutuwanan nyo king Diyos, king ulinanin ke kayong pamananggap karing sablang nga mano na, manatili sanang iwaksiyo ibalagyo ing nanumang kamangmangan. Nune manatiling ing tunay kabyasnan, mayayakit ya karingke kayong balang dapat. King lugod, ampon saup na nitang Diyos, salamat ng dakal, karing sablang dinalo, menibat karing aliwang lunduyan, marayot malapit. King mayap yung kapagnasan, ing Diyos iti panuwanan na yan. King ulinaning metong yung pangayawos, metong mong ugnayan, metong akapamintuan, ing Diyos makisan metong yan naman, kaya kong sablang anak na. King lugod, ampong saup na nitang Diyos, at ing patnubena, ning Espiritu'y Santo, lakwan dana kayo.
Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Una sa ating Panginoong Diyos na walang sawang nagmamalasakit, nagmamahal sa bawat isa sa atin. Lipat po ng tao ay nagkukulang. Ang Panginoon po ay saganang magbigay at lumilingap sa kanyang mga anak. Bago ko po ipagpatuloy ang aking paksa, o ating paksa ngayon, ako po ay 10 ng aking pamilya. Ako po ay nakikiramay sa ating magulang na si Darang Asyang sa buong kanyang pamilya. Kami po ay nakikipagdalamahati sa inyo. Ang ating pong paksa ngayon ay tungkol sa parabola sa pagpapakasal ng 10 dalaga o talinghaga ng 10 dalaga na nakikipagkasal sa isang binata. Ano po? Ano pong ibig sabihin nito? Ating pong basahin ang ating referensya sa Mateo 25, 1 hanggang 13. Kung magkagayoy ay magkakatulad ang kaharian ng langit ang 10 dalaga na kinuha ang kanilang mga ilawan at nagsilalabas sila
upang salubungin ang lalaki o kasintaang lalaki. At ang 5 sa kanila ay mga mangmang, at ang 5 ay 5 matatalino, sapagkat nang dalhin ng mga mangmang ang kanilang mga ilawan, ay hindi sila nagdala ng langis. Dadapwat ang matatalino ay nagdala ng langis ng kanilang sisidlan, nakasama ng kanilang mga ilawan. Tagusan po ito, no? Samantalang nagtagal pa nga ang kasintaang lalaki, nangangatok silang lahat at nangangkatulog. Datapwat, pagka ating gabi ay may sumigaw, narito ang kasintaang lalaki, magsilabas kayo upang salubungin siya. Nang magkagayoy, nagsipagbangon lahat ang mga dalagang yaon at pinag-igi ang kanilang mga ilawan. At sinabi ng mga mangmang sa matatalino, bigyan niyo na kami ng inyong langis, sapagkat nangangamatay ang aming mga ilawan. Dadapwat nagsisagot ang matatalino na nagsasabi, baka sakaling hindi magkasya sa amin at sa inyo, ana ng mga matatalino. Magsiparoon muna kayo sa mga bibili at magsibili kayo ng saganang inyo o ganang inyo. At samantalang siya'y nagsiparoon at sila ay nagsiparoon sa pagbili at dumating ang kasintaang lalaki at ang naghahanda at nagsipasok, nakasama nila sa piging ng kasalan. At piniit ang pintuan. Pagkatapos ay nagsidating naman ang mga ibang dalaga na nagsisasabi, Panginoon, Panginoon, buksan mo kami. Datapwat sumagot si Jesus sumagot siya at sinabi, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Mangangagpuyat nga kayo, sapagkat hindi ninyo nalalaman ang araw ni ang oras man. Dito po sa kwento o sa talinghaga na sinulat po ni Apostol Mateo na kung paanong ang mga 10 dalaga, ang 5 ay mangmang, ang 5 ay matatalino. Sa ating pong panahon ngayon, kung ating pong pagbubulayan, sino po ba yung mga 10 dalagang yon? Tayo pong mga taong nananampalataya sa Panginoon. Mapababae ka o lalaki. Na kung paanong inilarawan po dito na ang 10 dalaga ay yung mga taong sumasampalataya sa Panginoon. At ang ilawan ay yung pananampalataya natin sa Panginoon. Gaano ba katindi, katibay ang ating pananampalataya sa Panginoon? Gaano ba katindi ang ilawan natin na dala sa ating sarili? Ang ilaw, alam po natin, ay ang Diyos. Na
May pananampalataya ka nga, ngunit walang gawa. Kumusta naman po? Sabi nga ng banal na Batlaya, dito sa kanyang pamati, sa wikang Kapampangan, magsadya kayo at maglame kayo. Uling eyubalo ingaldo daratang ning no ka rin ing mapanako datang iya. Ano po? Ang magnanakaw po dito, ibang pamamaraan, hindi po natin alam na kung paano tayo kukunin o nanakawan. Ano po? Na kung paano pong ngayon po nga ang kasalukuyan na to, ang ating magulang na si Darang Asyang na kinuha na po, nasa kabilang buhay na. At ang iba naman na bata pa, na kinuha na. Tayo po kaya, hanggang kailan tayo? Bukas? Ngayon? Mamaya? Hindi po natin alam. At sa anong pamamaraan tayo kukunin ng magnanakaw. Ano po? Sana po nakaredy tayo sa lahat ng bagay, sa lahat ng pagkakataon. Huwag po tayong walang bahala. Nandyan na po yung sign. Mga dumarating sa ating mundo, sa ating buhay. Yan po, malaking patotoo po sa ating buhay, yung pandemic na yan. Yung virus na yan, COVID-19. Lockdown. Siguro po, yung mga magulang natin ngayon na nandito, hindi pa naranasan yung panahon na ganito, lalalockdown yung buong Pilipinas, buong mundo, no? Sa bahay ka lang. Walang lalabas. Kung may lalabas man, ilan lang nung talagang isa lang sa isang pamilya. Na kung paano napakahirap po sa kasaysayan natin ngayon sa ating buhay. Na minsan sa ating buhay na sinasabi natin nung hindi pa lockdown, lagi natin nadahilan, bukas na lang ako magsimba. Pwede naman ako mag-visit. Pero po, sa kasaysayan natin nang nag-lockdown po, ang dami nating oras, ang dami nating panahon, nasa bahay lang tayo. Anong ginawa natin nun? Paano natin pinaglingkuran ang ating ama o ang ating kasintaan? Ano po? Alam ko po, tayo'y dumating sa punto na na-in-love tayo. Tama po ba? Gaano pa tayo na-in-love sa ating minamahal? Sintang lalaki, sintang babae. Ganun po ba kaya ang pagsinta natin sa Panginoon? O mas matindi ang pagsinta natin sa tao kaysa sa Diyos o sa Panginoon nating na naglikha, na nagbigay buhay sa atin. Ano po? Kayo po ang nakakaalam dyan. Kasi po sinasabi dito sa talinghaga ng mga 10 dalaga, nakikikasal sila sa kasintaang babae. Ang kasintaang lalaki. Ang kasintaang lalaki, dito sa kwento na to, ay si Kristo. At tayo yung mga dalaga. Ano po? Gaano natin sinisinta ang Diyos na naglikha sa atin? Na nagmalasakit sa atin. Binuhos na ang kanyang buhay para sa atin upang maligtas tayo sa ating mga kasalanan. Without any condition. Sige, Juan de la Cruz, magbago ka muna. Sige, bibigay ko yung buhay ko sa'yo. Wala pong ganon.
Ganun na lang po ang pagsinta niya sa atin. Tayo kaya ganun din ang pagsinta natin sa Kanya. Ano po? Kung hindi po ganun, sana lalo nating pagtibayan ang pagsinta, ang ating pananampalataya, ang ating mga gawa. Ano po? Diyan po nagpapakita yung pagsinta natin sa ating Ama na lumikha sa atin. May nasusulat po dito sa mga mananampalataya na yung ready at saka hindi ready. Sabi po dito sa San Mateo 24, ating pong basahin sa 46. Dagusan po. Mapalad yaong alipin kung dumating ang kanyang Panginoon, ay maratnan siyang ganun din ang kanyang ginagawa. Ipinagpapatuloy niya ang kanyang mabuting ginagawa. Ano po? 47. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, nasa Kanya'y pinagkakatiwala ang lahat ng Kaniyang pag-aari. Tignan niyo po, kung tayo po'y laging handa, hindi po tayo isang manggagawa na wala dyan yung amo niya, papetik-petik sa trabaho, umiinto. Ano po? Tayo ba yung kahit wala yung amo, pinagpapatuloy natin yung mga trabahong ating ibinigay binigay ng Panginoon sa atin? O tayo ba itong mga mangmang na alipin? Sabi dito sa 48, datapwat kung ang masasamang alipin yaong nagsasabi sa kanyang puso, magtatagal pa ang aking Panginoon. Ha? Magtatagal pa ang aking Panginoon, magpetiks-petiks muna, wag munang gagawa ng mga trabaho, mabuti. Ano? Tayo po ba yon? Personally po sa akin, nagagawa ko yon. Aminado ako. Pero pinaghihigihan ko po na gawin na kahit walang pagsubok, sagana ang buhay. Ano po? Kung dati po pumapalya ako ng 10 beses, siguro hindi na 10 beses ngayon, konti na lang. Sana ganun po. Hindi yung nag-i-improve na lalong lumalala. Kung kailan lang may pagsubok, dahil doon tayo lumalapit sa Panginoon. Ano po? Mahirap po yung sumasagana ang ating buhay, nakakalimutan natin ang Panginoon. Tama po ba? Are you with me? Nandiyan po kayo? Ano po? Sana po, kapatid, hindi lang sa oras na may pagsubok, hindi lang sa oras na may trial sa ating buhay, doon tayo gumagalaw. Kundi, sabi ng banal na batlaya, lagi tayong handa. Sabi po dito, na sinabi ng banal na batlaya na katangian ng isang matalinong dalaga, maingat. Ano po? Maingat sa lahat ng bagay. Hindi bugasok sa lahat ng kilos, ng lahat ng sinasabi. Mapaglame. Ready. Lagi tayong ready sa lahat ng bagay. Ano po? Hindi lang dun sa oras na may pagsubok. Sa oras na may pandemic. Doon tayo lang kumikilos. Katok na nga ng Panginoon yan upang tayo'y magising sa pagkakatulog natin. Upang tayo'y kumilos.
gumalaw sa mga trabahong ipinagkaloob sa atin. Mapibaba to, mapagtiis. Pag binigyan ka ba ng problema na ganito, sumusuko ka na. Ganyan naman si Lord. Ba't ako pa? Yun nga. Sige, ganun nga. Ganyan siya. Pero ba't hindi niya ganun? Hindi niya pinagsubukan. Dapat sa kanya yun. Mga ganun ba? Nagtuturo tayo? Nagbiblame pa tayo? Tinuturuan pa natin ang Panginoon. Ano po? Tama po ba? Maisip. Kung alam natin po na panganib ang ating pinapasok, huwag na po natin pasukin. Kaya po tayo nag-aaral ngayon o nag-aaral sa ating buhay araw-araw, tayo po yung natututo. Kapatid, pag alam mo na makakapahamak sa'yo, nagkakasala ka, huwag mo nang pasukin. Huwag mo nang gawin. Yun ang sinasabi dito. Kasi kung hindi ka maisip, gagawin mo yun. Tama po ba? Sabi po dito sa Santiago, kung paano pong sabi dito na tayo maging maisip at marunong na mananampalataya o matalinong mananampalataya. Sa Santiago po, atin pong basahin tuloy-tuloy. Sa Santiago 2:14, ano pong sinasabi dyan? Dito na lang po sa akin, medyo blurred pag malayo. 2:14. Anong pakikinabangin ng mga kapatid ko kung sinasabi ng sinuman na siya'y may pananampalataya, ngunit walang mga gawa? Makapagliligtas baga sa kanya ang pananampalatayang iyan? Kayo pong sumagot. Makakapagligtas po baga kaya ang kanyang pananampalataya na yan? Na kung walang gawa? Ating pong basahin dito sa Santiago 2:17. Gayun din naman ang pananampalataya na walang gawa ay patay sa kanyang sarili. Tayo po ngayon ay mga mananampalataya. Nalaman po natin o alam natin ang mga mabuting gawa. Ginagawa po natin kaya? Kayo na po ang makakasagot niyan. At basahin uli po natin sa Santiago 2:22. Patibayin po lang natin ang sinasabi, yung mga pananampalatayang walang gawa. Ito po yung mga dalagang mangmang na kung paanong may pananampalataya. Kaya nga pumunta sa kasalan may pananampalataya sila Tama mo ba? Pero, pagkatapos nun, anong ginawa? May kulang sa kanilang ginawa, sa kanilang buhay. Sa Santiago 2:22. Nakikita mo na ang pananampalataya ay gumagawang kalakip ng kanyang mga gawa. At sa pamamagitan ng mga gawa ay naging sakdal ang pananampalataya. So kung may gawa ka pala, gawang mabuti, doon po nagiging sakdal ang pananampalataya natin. Doon natin makakamit ang susi sa kaharian ng langit. Ano po? Ang sabi din po dito sa 26, sa 2 din ng Santiago, sapagkat pero hindi natin ginagawa. Ano po? Ganun ba tayo? May pagsinta sa Panginoon?
Na kung paano pag ang kasintahan mo ba, pag nag-text, Han, tulungan mo naman ako, may lakad ako. Agad-agad, sige, anong oras, saan? Anong kailangan? Ano pa? No, mga ganun eh. Sa Panginoon kaya, na alam na natin yung palatuntunan, yung mga kanyang kautusan, ginagawa kaya natin? May pagsimba, linggo, bukas na, sa linggo, susunod na linggo naman, kasi may bisita akong darating, o may lakad ako, masakit ang ulo ko. Pero maya-maya niyan, nakapunta sa kabilang kanto, dinaanan ng simbahan, malayo pa dun sa simbahan ng kanyang lakad. Ganun po ba? Simpleng bagay po, pero doon natin napapatunayan kung gaano katibay ang ating pananampalataya. Sa simpleng bagay na lang nga po, hindi natin nagagawa. What more pa, ang malaking bagay. Sabi nga po, ang hindi tapat sa maliit, sa malaki man ang hindi tapat. Hindi nagiging hindi mo magagawa yan. Ano po? Kaya, mga kapatid, sana po pagtulungan natin, sabi nga ng banal na batlaya, tayo yung magtulungan. Magdalanginan sa bawat isa. Ano po? Magmalasakit. Itinataas mo yung sarili. Sa iyong sa iyong kalalagyan, na higit sa mga taong nasa paligid sa iyo. Ganun ba ang ating ginagawa? Proud ba tayo sa ating sarili? Maraming bagay po na kung paano matitis, masusubukan ang ating pagsinta sa Panginoon. Sana tayo na po yung 10 matalinong dalaga na nakikipagkasal sa ating Panginoon. Muli po, aking binabalik ang oras sa Diyos, ang papuri at pasasalamat. Muli, magandang umaga po. Maraming salamat. Isa po, law. Isa pong mapagpalang umaga po. Mga kapatid sa pananampalataya at sa Diyos na ating pinupuri, ngayon po uli ay welcome na naman po tayo. Tayo po ay nakapagsamba, nakapaglingkod sa ating Panginoon sa haba-haba po ng panahon. Dahil po sa dinadanas po nating mga lockdown. Pero tayo pong lahat na lockdown na rin. Na lockdown na po yung puso natin. Na committed na po tayo sa ating Panginoon. Nakikasal na po tayo. Nakikasal na po tayo sa ating Diyos. Bakit po yung araw na ito ay pinakamahalaga sa atin? Ginagalang po natin. Dahil alam po natin na ito yung paraan o ito yung dahan po upang tayo ay makapaglingkod o makiusap sa ating Panginoon. Isa ring kaparahanan nito na tayo ay lumapit. Dahil po, ang ating Panginoon o ang ating Diyos, every now and then or every time po, every second, every minute of our life, Jesus is calling. Saan po tumatawag ang Diyos? Isa ring kaparaanan ang pandemic na sinasabi natin. Isa ring way, one way na ang Diyos ay tumatawag sa kanyang mga anak upang ipakita natin kung gaano nga tayo naikasal sa Kanya. So ang kasalan po, sa literal na ating nakikita, ang kasal po ay ikinakasal isang lalaki at saka isang babae. Nagaya po ng ginawang alimbawa, yung pong 10 babaeng walang kasalanan o matatalino at saka 2 po yan. Kagaya rin po natin na maglilingkod sa ating Diyos.
may marunong, kasi sabi po ng banal na Espiritu, kahit po tayo ay mag-aaral, kagaya po nito ng ating mga kamay, hindi po pare-pareo ang ating mga grado. No? Kung minsan yung naintindihan ng isa, hindi po naunawaan ng isa. Ganun po yan. Kaya po ang sabi, yung matatalino ay nakapaganda. No? Hindi po natin alam kung anong oras darating ang ating Panginoon. Kaya bago siya darating, may pagsubok tayong mararanasan. Tuwing po nga tayo ay magsasamba, ano po yung ating dinadanas bago po tayo magsamba? Isa po, preparation. Ang oras po ng ating ang sabi po, ang oras, 8:08 in the morning. So anong oras tayo babaon? Before 8, you wake up early morning para yung 8 o'clock. Tayo ay darating na before. Kasi ang sabi niya, hindi natin alam kung anong oras ang ating ikinakasal na si Jesus, kung anong oras darating. So, kailangan magre-ready po tayo. Hindi po siya mag-iintay. Tayo ang mag-iintay kasi tayo po ang naglilingkod. No? Ganun po yon. Kaya mga minamahal ko pong kapatid, sana po, lahat po ng ating ginagawa, sabi nga po, sana ay gawin natin na tama. So kapag sinabi po sa atin, no, yan po, alam na natin po yan. Kaso, nagbibigay po ng dahilan, tayo rin. Tayo po ang nagbibigay po ng dahilan upang kung minsan ay hindi po natin magagawa yung ating mga ipinapagawa po sa atin ng Ama. Nasa sa atin po yan. Number 1 po, ang sabi niya, tayo po ay tinuturuan. No? Tayo po kung minsan sabi natin marunong na tayo sa ating sarili. Ang sinasabi po natin kung minsan yan. Tapos masusubok tayo, no? Isa sa ating mga kapatid na subok tayo. Kapatid, kung katabing bahay ka, may alaga ang baboy o kambing. Kapatid, yung alaga mong baboy, naaamoy ko na sa aming bahay. Hehehehe, sabi ng kapatid. Saan po yung pag-aaral doon? Nawawala po. No? Nawawala po yung pag-aaral kung minsan malit lang bagay yan. Malit na bagay lamang po yan. Pero kung minsan, hindi po natin nahihibigay ng tama yung kasagutan. Dahil, bakit hindi po natin naibibigay yung kasagutan? Nandito pa rin si chicken pride or fried chicken. Nasa ating dibdib pa yung pagmamataas na sinasabi ng Ebanghelyo. Ang sabi niya, magpakumbaba tayo, magpakababa tayo. Kung tayo nga yung nakakaintindi, kung minsan, sabi niya, kung ikaw ay ang nakakaunawa, ikaw pa yung nagpapasori kung minsan, di ba? Kasi, kung hindi niya nauunawahan, tabi muna. May tamang panahon upang mahintindihan po natin ang lahat po. Yun po, kaya tayo po ngayon ay nag-aaral dito. Dahil nga, pinapaalis sa atin ng Diyos yung isang bagay na ayaw niya. Number 1 po, yung pagmamataas po sa ating sarili. Yun, doon po tayo. Paano tayo makakapaglingkod? Kung tinuturuan po tayo ng ating mga kapatid, nagagalit tayo. Sa ikabubuti po ng ating pananampalataya, dapat po ay tayong lahat po ay magbigayan. Ipagbigay po natin, una po yung galang sa bawat isa. Yun ang nauna, respeto ng bawat isa. Pero ganun pa man po, ang napagkaayarian po ng ating mga kapatid ay ang ating pong pagsamba sa ating po dahil po hindi po natin tinatapos yung ano. So, ipinapahabot ko po ang isang mensahe dahil malungkot man po, no?
binibilang ko po yung ating mga kapatid dito sa Sibul Tagumpay Bie, yung mga matatanda natin, yung old na nahuna pong nagserbisyo, pakonti-konti po ay nawawala po sila. Pero alam na po natin yon dahil hindi naman po tayo talaga permanente dito. Kaya po yung mga pamilya po ng ating magulang na yumaon po na si Darang Asyang Makapagal Liwanag, isa po siyang guardian del medium nung kapanahunan po nila. So malaki rin po ang naiambag ng ating magulang sa ating pananampalataya, since po ang ating pananampalataya ay naumpisan po noong 1971. So sila rin po ay gumaganap. Nagaya rin po natin na ngayon. So panapanahon po yan. So yun po ang nawala na po siya. Pero buhay pa rin sa ating alaala kung ano po yung kanilang mga ginagawa. Yun nga po, kung minsan ang kamatayan po ay kinatatakutan po natin. No? Kinatatakutan po natin na darating sa atin kung minsan. So, kaya po tayo ay abang may lakas po tayo, sabi nga po. No? Magpuya tayo, abang may kalakasan po tayo, tayo po ay gumawa doon sa kagustuhan po ng Diyos. Upang sa gayoy ay dumating ang panahon na tayo ay tatanda na, paugod-ugod na. No? Pahugod-ugod na po tayong naglalakad, hindi na po tayo makakapunta rito. Kahit doon sa bahay lang po natin, ay sasagot at sasagot din ang ating Panginoon. Purihin po ang ating Panginoon. Kaya po tayong lahat po, sana magawa po natin yung ating mga tungkulin na may katapatan, na may katalinuan. Kaya po, upang ma-counted po tayo. Baka gawa po tayo ng gawa, hindi naman po nakakount, o hindi po nagugustuhan ng ating pinaglilingkuran, kawawa rin po tayo, mga kapatid. Kaya sana po, mga kapatid, condolence po sa pamilya po ng ating magulang. Sa buong pamilya po nila ay ipinapaabot po ng Sentro Sibul Tagumpay Bie ang pakikiramay po sa ating pamilya na po ng ating kapatid. Yung pong ating love offering po, yung unang basket po, yung 5,332. So yung pangalawang basket po, 2,342. So, kumpletuhin na po siguro natin to. Bubuin po natin kahit hanggang 2.5 po. No. Yan po, hanggang dito po yung ating pagsamba. Magandang umaga po at lahat po ng ating mga kapatid na dumating at dumalaw po sa ating pagsamba po ngayon. Ay maraming salamat po. And welcome back, Brother Ben. So hanggang dito na lamang po ang oras po natin. Ibibigay ko po ang oras sa ating busy po.
Yan po magpasalamat tana. Sakda lang may strong kaya kaming Ginoo. Nakal pong nakalasalamat tanong makananong giningat mo kami. Ingal doming milawas gidin Diyos so iningal doming daratang may kamalayan makanyang kepong magsabing mayap kaya ka. Turutan mong lantasan miyang pasibayong payapa karin kaya kaming biyay kayang mikakapatad. Banting upayang karingaldo, bukas makanyang kepong malayang makagalot, misasan metong karing kay kaming banala katungkulan kay kaigpa. Ganun Diyos ngening mayari ni kay kayong pamanyamba. Gawa milaring kay kaming banala katungkulan kay kaigpa. Pero yan dakat simban king pangay espiritu ng pongking katutuan. Turutan mong balang din kay kangamanong kay kayong pagaralan ngening or sa iti ganun Diyos makanyan lang misulat karing dulang daring kay kaming balang puso kayang mikakapatad. Ganun Diyos, makanyan mo kiyang mukluran king kikang mapaling lugod. Ilawit may sakwilan ng puwing pamidaki ka rin kaya kaming balang puso. Ngunit ganun Diyos, impisasan metong yang kikang pagkalob ka rin balang metong at metong kaya kami. Banting upayang karingaldo, bukas Diyos ko, makanyang kiyang malayang makagalo ka rin kaya kaming banala katungkulan kaya kaigpa. Ganun Diyos, dinan may kabias na balang metong at metong kaya kami. Dinan mo kayong margula kapibabatan. Ganun Diyos, anong makananong makapamalelar nga ganang ng bagay, amalyaring datang ka rin kaya kaming biye. Ganun Diyos, so ini po yung sakit aguguno, babo na ningyato, pablasang karingal dona, pun Diyos ko, makanyandeng babarita rin kaya kang tuburan. Diyos ko, may yakit lat may tangal lela may liban din kaya kang amano.
Nginingikit nila tatangalang gano'n Diyos makanyang kepong magsabing mayap keka. Gano'n Diyos metong mansana lang mirasan kaya kaming anak mong maniwala at gagawa ka rin kaya kaming banala katungkulan kaya kaigpa. Waman nung atangalan dering kaya kayang paniman man makanya sanang dumalan mayan ka rin kaya kayang biyempong. Kaladway igpay kayang mikakapatad. Antimurin igpawar yan ipurin kaya kaming pengaring makatagan pang migsimula kaya kayang kasalpantayanan. Ang kaya nga tsuing panamdamandag rin Diyos tulutan mo yung karelang biyetiyo. Diyos ko lang-alang king tabernakulong pisasan meto nga pagawa o pirektong yaning orsay ti gano'n Diyos. Kabud mayari ay patulutan mo nga lakapang kukunan karela. Bang kanita gano'n Diyos makanyan malapong nga kayabe simba. Tupad ka rin buri mo gano'n Diyos makanyan mong ibiyagal rekwerdong kaya kaming anak mo. Alang-alang king kaya kaming bayong kapilyat king kaya pamagsimula king kaya kasalpantayanan. Girin Diyos, so inipuing kaya kaming pengaring king wamuna king biya espiritu. Anong makananong king aldona pon Diyos ko ginawayat meminto king buri mo. Diyos ko makanyan mesanang ipasagana karing kaya kang banal. Nung nukar ng laretang papatula king kaya kang malayarapan girin Diyos yabe may kariting kaya kaming pengari. Bang kanita girin Diyos makanyang yapong tumula at makanyang kang tumula kaya igpa. Ginumin Diyos ngining mikakawani na kami kiyang mikakapatad. Nung ninuman po katimbit-bit na panandam ngining Hor City. Kiyang pisikang laman Diyos ko makanyan mo nga pisan kitang lihim makanyan mo ng baklasan. Banting upayang tangkasang kanang ginin Diyos siya manatili ka rin kaya kaming balang puso ang pong kaisipan. Yan Diyos, salamat po. Ngining mikakawani na kami pasyuli kami ka rin kaya kaming sarasariling kubuntok nangan. Ikpambanalo rin ipuring kaya kaming sakayan bendesyonan mula. Makanyang kaya sanang mga sadyad payapa. Bang kanita ka rin aldo bukas Diyos ko makanyang kiyang pasibayong misasan metong gagawa ka rin kaya kaming banala katungkulan ay kasulong naning kaya kaming kasalpantayanan. Ikpambanale milamampugi sanan sambit lang tunggal-tunggal ding lalamandarin kaya kaming puso. Ikabalo mula. Ginuwa rin ipuring kaya kiyang dalangin ang pong samo kaya kangin nga ba kay tiya sana tanggapan mo nganting mabanglong hain king balmong harapan at tanggapan mineman lubos ang tangke kang pamipala ipapamalitan mi sablaman ibat nangining gampu king wakas iyanasap. Sibol Tagumpeng Bie is now signing off. Thank you po. Salamat. God bless you all po kayo. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng Bie.